Hello guys, magandang tanghali. It's tanghali na. Tanghali na mag-uumpisa ang ating kabayo. Ang ating vlog. Ayun. Pumunta akong store. Kaya nag-ayos ako ng konti. Ayan. Medyo maputi kasi sa ilaw. Lagay lang ako ng Amaze Bomb dito sa mga mga ganyan ko. Kasi kapag ka-summer guys, nagra-rashes siya. Nangangati siya, lalo na pawisin kasi ako sa katawan talaga. Ayun. Yung mga singit-singit, yung mga hati-hati. Hati-hati. Mga dyan. Yung pinagpapawisan. Tapos yung tuhod, yung likod noon. Ako, yun din madalas talaga yan kapag mainit ang panahon or summer. Dyan ako pinagpapawisan. So, ayun ang nagra-rashes talaga sa akin na part. So, kaya ito, gamit na rin siya. Pero matagal na to sa akin. Last year pa ata to. So, ayun, perfect kasi siya pang ganun nga, mga kati-kati, sa lips, sa mga mga pantanggal ng guys, ng mga lipstick, pwede din siya. Kasi moisturizer siya, tapos pang nga siya, all-purpose balm siya. Sa mga kati, sa mga kagat ng insekto, ayun, sa mga dark spots, pwede din siya. So, ayun, natawa tuloy ako bigla naalala ko yung pinadala nung bumili sa store, yung pinadala sa ibang bansa, yung naibigay ni Japong is yung ganyan, yung gamit na ginagamit siguro yun ni Lucas and Lucia na nalagay nung mga bata sa stocks. Kaloka. So ayun lang guys, okay na to siguro. Ayan, hindi naman tayo mukhang dugyot. Wait lang, maglagay tayo ng konting blush man lang, kuno, kasi sobrang puti yata. Naburun mo gano'n. Ayan, ganyan lang. Gayain na lang natin yung mga YouTuber. Ayan. Parang wala naman. Meron ba? Wala eh. Ay, meron din naman. Parang kinagat lang ng insektong datingan. So, ano yun? Para na si Emma pumasok na, opening siya ngayon, kaya wala na rin siya dito sa bahay. Mamayang alas 3 yung uwi niya. Then ako magsusundo kay Chris guys, kasi hindi pwede si Japong at may topak, pati ba yung kili ko. And si Jo may OJT pa. So si Jo yung kanina nagsundo, tapos ako yung naghatid pala, tapos ako na lang yung magsusundo. Ayan. Tapos balak namin manood, mga kapatid ko, manood nung kay Pia Words back in Gerald Anderson, diba? Kasi showing na ngayon. Kaso, chinek ko kanina yung schedule sa SM Mall of Asia. Chinek ko online. Wala pa. So, check ko after lunch. Baka kasi may mga cinema na hindi pa occupied ng movie. So, ayun. Kaya, tingnan natin after lunch. Baka maglagay sila doon. Kasi ngayon yung ngayon yung showing nun eh. So, let's go! Uy, sorry kahapon pala guys, hindi na ako nakapag-vlog after namin makauwi galing, FB, galing Harrison Plaza, SM. Pero, nadala na namin yung binili ko, nandiyan na, nakalagay na sana ni Chris. Tapos, yung isa na lang ang i-deliver na lang, antay na lang ma-deliver. Kasi bumili din ako ng lagayin ng sapatos para yung, walang nakalabas na mga footwear doon sa labas. Kasi ginangat nga ni Pokemon. So, ayun, sayang yung mga tsinelas. Kahit na medyo murahin lang yung mga pucho-pucho lang. Yung sayang din naman, diba? So, ayun lang. Tara na. Punta na tayo sa store. Ayun na siya, guys. Ayan, Kanyan lang. May lang. May pangharang lang, kumbaga. Ayan. Bakit malabo? Bala na si Emma dyan mag-ayos-ayos. Mamaya yung uwi niya eh. Lock lang natin. And Groot is here. Ano, baby? Ayan. Tapos kapag... Oy! No! No na! Wait lang. Opo. Tapos kapag kagabi, ginaganyan namin siya, guys. Kasi, Magi yung ko, baby. Yung damit ko, baby. Ay, Groot! Wait lang, baby. Wala kasi si daddy nasa baba eh. Kaya nagaganyan si Groot. Naayos niya yung mga Itatry niya yung binili ko sa online na feeling ko din naman effective yun eh. Parang curious lang din ako. Alam mo yung mga pen na pang tanggal ng mga scratches sa sasakyan. So, itatry niya daw ata. So, ayun, nasa baba siya.
Ayan, binigyan ko lang sila ng Dentasticks kasi paalis na ako para hindi magngangawa. Ayun na yun sa'yo, Groot. Kainin mo na dali. Or palit kayo ni Poknat, tabi. Ayan. Kaso baka mangagat eh. Ayaw pa naman yan. Or ganyan siya kapag may pagkain. Kunwari ayaw niya. Tapos pagkukunin mo mga ano. Sige na. Kuha. Ka. Kainin mo na yun. Ayan. Poknat mahaba eh. Gatero yan eh. May pizza pa naman din dito. Initin na lang to ni Palaka. Yan na lang lunch niya. Para walang nasasayang na food. Ako kinain ko yung ano, yung niluto ko kagabi pala guys. Kagabi nagluto na lang ako. Nag-isa na lang kami ni Emma ng sardina sa pechay. So, may natira yun ang kinain ko kanina. So, ayan, tara, alis na tayo. Dito muna kayo. Routine ha. Akit yung mamaya si Daddy. Andito lang naman si Daddy sa babae. Bye-bye. Aray ko. Bye-bye. Ano nang arm? Naglalaro si Sia. Pwede din. Saan banda? Sa rotonda mismo? Katabi lang ng Rianas. Magkano daw? Mag-inquire ka? Alin doon yung dating ano ng mga... Kodak? Hindi. Mga tabi pa. Dati ano ng mga motor. Ay, ano, dating motor. Isang ano yun, building. May taas din siya. Pwede. Ano yun. Ano mo, mag-inquire ka. Oh, sigit pa daw, Lola. Tapos paano mo lang, paayos mo lang konti tapos Sige, mag-inquire ka. ano ng RMK. Oo. Para yun na yung ano, ganun. Main mo, parang Oo. Uy! Uy! Ang dami, ang dami, ang dami. Ito pa! Oh. Uy! Ito pa, dami! Uy! Wala si Lucas, wala ka tuloy kalaro. Uy! Kala mo naman ang haba ng hair mo, nakaganyan ka pa. para may ano sa ulo. Huh? Nana! Eh! Mahawa ka pa dyan. Ano yung posing na yun? Galing yan, guys, oh. Tumutulog yan sa mama niya, oh. Oh, taga-abot. Matapos tayo niya, makakarami tayo niyan. Chain. 20. 10 pa. Count ka! 21. Di pa! Di Isa pa. Para sa Cebu, guys. Ayun. Yan. 22. Gusto niyo ba isama na rin si Ching Ching pag umorder kayo? Sama na to. Pa-ship na rin yan. 23. Di pa! Dami pa, baby, dali! Pagod na. Dali na! Ay, kung nandito si Ukash, naku, magagawan pa yung dalawang yan. Wala na to. Pagod. Pero apat na lang. Apat pa, baby, dali. 27. 1, 2, 28. Uy, galing oh! 3. Yay! Yay! Finish na, finish na. Wala na. Cute, cute. Ay, uy, lagdag! Uy! Sobra na. Bayad ka 160. Ikaw? May dala-dala ka na naman basket, ha? Ito ang panggulo rito, tsaka si Lucas. Tingnan niyo mga dala-dala niya, no? Oh. O, yan. Baka ihalo mo na naman to sa ano natin, ha? Ha? Mapapagalitan tayo ng guys na umu-order. Ihalo mo na naman yan. Ayan. Nag-ano ako, guys. Nag-tour sana ako kanina. Naubusan ako ng memory. So, nagbura muna ako. Pero, to follow na lang yung half. Konti lang yung memory ko, eh. Ayan, ayos na ni Mika yung ano, mga papaship. Meron pa akong sined na ano, yung mga ganito. Na-ship mo na kahapon. Yung tag 1 liter, 1 liter. Ayan. Ayan. 1.8. Ito makuha nyo. 1 liter with free tawa soap. Yan. Kasama to papaship namin sa Cebu. Ayan. Ito mamaya. Paano to, Chin? Si Tarlac. Maborang. Oo nga. Nasundo ko na siya, guys. Kaya na kami nito. Malaglag yan, anak ko. Tusok pa tayo. Enroll mo ako. Saan yan? Olivares College. Kala ko ba sa probinsya ka? Tusok-tusok tayo. Gusto ko yung ulo, eh. May swimming pool kaya damit. Swimming pool ang habol mo na.
Pauwi na kami guys. Dumaan kami dito sa ano. Pauwi agad, Turks ko. Hindi na makatulog sa Turks niya. Ayan, nagdubi na muna kami sa ano. Dito sa Baclaran, Wednesday eh. So, ayun, tapos da kami dyan sa mall. Hindi naman siya actually mall. Pero tingnan ko baka may ano, may Turks. Tapos, uwi na kami. Kapag na ni Chris, oh. Tingnan na. Kunti na lang, ano ko na siya. Kabot na ako. Wait lang namin guys yung order na itong bata. Cheers! Ayun. Para tinake out na lang sa bahay niya na kainin. Kailangan ko pumunta ng MOA. At yung pina-reserve kong ticket sa sine. Nanood kami sine nila Mika eh. Dito na ako MOA guys. Nauna na ako sa kanila kasi nagpabook ako online ng ticket. Eh kailangan 1 hour and 30 minutes bago yung screening time. Nakuha mo na yung ticket mo. Manday maka-cancel yung ano, yung booking mo. Hinihingal na naman ako guys. Nakakaloka. Sira yung ano, sira yung escalator. Ayun. Super oily ko na nga eh. CR na lang ako. Mag-retouch. Magpulbos lang. Diba talagang nagpupush mag-avail eh, para lang dito sa VR? Kasi normally man kapag kaka-takes logic, Kala ko ito. Hindi ba? kasi pang 2.5 siya. Ah, Bakit 2.5. din ang backpack, ma'am? Ikaw talaga, dami mo na. Ma'am, kung gusto Ayan. mo mas magandang pre-3.5, ito. Ah! Headset speaker. Pangalan naman yan. Naku. Hindi, bibili kasi ako guys ng ano, yung, ano ba to? Yung sa M100 para safe siya. Tapos ito sa G7X. Ayan, para hindi ko na isisiksik siya sa bag. Hindi rin na Kasi for lalaglag. example, ma'am, sa backpack mo, ma'am, kung nakalagay Oo sila nga doon, eh. may matapon ng pabango or liquid True. material. Safe. Ayan, safe na siya. 10% off ba? 20? 10% lang. 10% lang siya. Wait. Ano pa ba pwede? Ito naman to. Po? Wallet lang. Ah, sa mga charger. Opo, ma'am, sa hard drive. Ayun, ma'am, turn sila mo, no? Oo nga eh. Sige, kunin ko na to. Tag-isa sila. Dalawa, ma'am. Ayan, ito na ba talaga? Kasi parang masikip si G7X dito eh. Wala bang malaki-laki ng unti? For compact size kasi, ma'am, lagay mo ulit siya, ma'am. Wala kasi. Tingnan nyo guys, oh. Naka 50% off yung ano, M. Luelier Jewelers. Ayan, kaso ang hirap din sa mga ganyan kasi ang lakas makahatak eh, no? Kasi 50% off pero di natin alam yung original price niya is parang dadagdagan nila eh. Ewan ko lang, piling ko lang. Ayun. Ang dami ng tao sa loob. Oh. Ayun, inaantay ko lang din sila, no? Sila Mika. Papunta na daw, malapit na. Nakuha ko naman na yung, ano, yung ticket eh. Kaso di na kami makakakain kasi 7:50 yung, ano, yung screening. Tapos, malilate na kami kung kumain pa kami. Kaya magbabaon na lang kami sa kahit light snack lang. Aliw lang ako. Ayoko pumasok. Kasi for sure, ang mamahal na mga ano. Mga alahas dyan. Sa ganyan dati nagtrabaho yung ano eh, yung mami ni Fergie. Kaso sa ano naman siya, ano ba yun? Ibang pangalan nga lang ng ano, ng shop or ng ano, ng tindahan. Tagal niya din Ding Dilayo pala. Ayun sa Ding Dilayo siya. Ayan na sila oh. Kasama si Ching Ching. Ayun, rated PG naman siya guys. Rated PG. Hi! Bagong gising ulit? Bagong gising ulit? Ha? Wala pa si Lucas? Wala pa si Lucas? Tara na. Oh, let's go na. Let's go na. Nood na tayo. Sinong bili ng ano? Uy! Sinunod ka, baby. Sinunod ka. Good ka na, Ha? tayo ka namin dito. Kiss mo na. Kiss mo na, tata. Kiss mo na. Ay, sarap mo Pasok yun ka na eh. dun. O, pasok ka na, dali. O, papasok na din siya. Pasok na, dali. Pasok ka na. Ano, reserve seats naman yan. Bibi! Uy! Ala, nanguna na, oh. Ala. Ay, akit talaga. Sige na, akit na, dali. Cute, cute. T. 11, 10, 98. Gusto mo yan? Ayun, tapos na guys yung movie. Grabe, ang ganda. Oh! Hindi mo ina-expect yung ano niya, yung twist niya. Super. Ganda. Ano, ganda no. Comedy na nakakaiyak. Alam mo yun. Hindi
Sabi nga ni ate. Kilig na kilig ano yun, Gerald? Hey! Kay Bern. Maganda yung movie. Ito, ano eh, ang behave niya lang eh. Ah, mama! Bye-bye! Bye-bye! Drop na lang tayo. Ay, Orty! Antok na? Ah? You want that? Nakita niya yung ano eh. Dito tayo kakain? Kain tayo. Tara, kain tayo. Dito. Mga ano. Sa KKK. Sino tumae doon? Yummers. Ayan, dito kami guys sa KKK. Dinner lang kami. Nagutom ako kay ano. Kay Pia Wurtzbach. Ganda eh. Nakagutom yung ganda. Kain na lang natin yung ano. Ang ganda na, ang sexy po. Grabe, pinagpala talaga eh. Ano ba yan? Hi, Ching! Ayun. Kain tayo. Ayan, sinigang na salmon, pakbet, tsaka chicken. Ayan lang. Thanks, Karug. Yummy, yummy! Ay, ang guling mo! Sarap, baby! Magana siya kumain talaga, ano? Sabaw, no? Sabaw, kanin. Kain tayo. Ayan yung chicken, oh. Chicken, ano ba yan? Inasal? Asado? Chicken asado. Ayan. Yung ginaw dito. Sabi ko sa'yo, dun tayo sa labas, eh. Mainit sila.